Tayo po ay pupunta ngayon. Dito po tayo ngayon sa Mangaldan, Talugtog. Tayo po pupunta ng Bimali. Yan, Paps. Init. Shout out kay Papa Gary. Yan. Shut up. Iwan tayo ng ano, pambili ng ano. Baka. Yan. Ano, karabaw ano. Yan. Karabaw? Oo. Pigat-pigat. Bigat-bigat. Magkano bang kilo nun, te? 300 plus yan. Basta 300 plus na. Kalabaw, wag kalabaw. Lugi kami. Ay, akin na. Padala ko na lang sa ano. Sa akin mo na lang ibigay. Wag, okay na yan, wag mo na pag-isipan. 20. Sana abot ang 20. Masayawin mo.
Pasok! Dito kami ngayon sa Pugalyon, Pangasinan. Bagal yun, Pampanga. Andito na po kami. Ang saya-saya sa Pinas. Kaya mga alis, magbabalik agad ang patibot. Ay, sarap ng hangin. Grabe. Pasili po sa balcony. Oo nga eh. May terrace pa oh. Ang taas. Bro, pwede ka na pala mamingwit eh. Napaka-presko. May underground level. Ba't lang hangin? Pops. Yeah. Hi guys! We are here at Tagupan City, Pangasinan. Ano, meron na? Ano daw? Ito na! Baba yan. Ay, ito na ba?
Pwede maligo eh. Oo nga. Sandaan daw cottage, sabi ng bata. Ha? Sandaan. Ah, Cottage. wala agad. Eh, sabi nga. Siyempre, hindi naman tayo magbibigay ng... Sabi, nagkakaroon, tama lang. Yung tama. Oh, tinuro niya. Ganda eh. Kasi 100 lang yan. Anong resort to? Tundaligan. Oh, yan mga paps ha. Andito na tayo sa beach. This, O yan, hindi nga lang tayo makaligo. Hapon na eh. Babalikan natin sila bukas ng umaga. So yan. I'm here now at Bunwan, Tundaligan Beach. Simbaligan. Ayan, Simbaligan Beach. Isa ba? Tundaligan. Ha? Tundaligan. Ah, Tundaligan pala. Mali. Tundaligan Beach. Dito sa Bunuan. Ayan o. Magandang dagat. Si Paps Gary. Yan. Saan? Oo, tingnan mo yung dagat. Ayan. Si Paps Gary. Si Paps Rogan. Sama OBR. Ayan. On. Meron kasi dito may nakalagay na I love Tundaligan Beach. Ah, saan daw? Huwag na niligo. Meron, pwede yun. Kanina bawal kasi mainit. Pero ngayon hindi na mainit. Pwede na. Beach na. Oh. Ano? Ano? Nakaredy ako. Ah. Ako meron. Nobody's won, at least I'm living in my own skin. Who's the victim? Who's the villain? Hiding under a spell. Who is twisted? Who is willing? Sometimes I can't tell. There's way too much confusion here beyond the Bakit? simple truth. It's more than love than hope and fear. Anong bibilin? Ah, isabay mo ko ng isa men. Ah. Pabibili ka din? Ayun, picture ko tayo. Yan lang, daming sakyan eh. Dika. Ano? Sumunod ka eh. Sunod ka tayo. Bakit dito tayo? Wala ko naman kalsada niya eh. Ba't dito tayo? Dapat, sakto lang pala dapat di na tayo sumunod. Nagantay na lang sana tayo dito sa labas. Ito, road trip.
sunod. Fill my glass up to the top, the champagne got me turning up. Ayun yung pito-pito. Nagsisunod eh. Sunod na rin kami. Tara. Sabay kita na. Oo, sana lang. Dito na lang ako. Got me turning up. Out here on the rooftop like a fantasy. Pop another bottle of that Hennessy. Out here on the rooftop like a fantasy.